Magluto naman tayo ng isda. Isang healthy at napakadaling lutuin na fish recipe ang aking handog para sa inyo. At napakasarap pa nito. Ito ang creamy na mabawang na Tuscan Salmon o yung garlicky na Tuscan Salmon. At bago ako magpatuloy, papaalalahanan ko lang kayo na yung mga shoutout at yung mga sagot sa inyong mga katanungan ay makikita natin sa katapusan ng video. Kaya sana abangan ninyo. Ito yung mga sangkap na kakailanganin natin para sa ating recipe. Siyempre, gagamit tayo ng salmon o salmon fillet. Ito naman yung spinach. Mukhang marami lang yung spinach. Pero kapag niluto natin yan, mag-shrink yan. Kaya eksaktong-eksakto lang ang dami niyan. Ito naman yung kamatis. Sun-dried tomato yan. Ito yung nakabote na nakababad sa olive oil. So tatanggalin lang natin yung olive oil, i-drain lang natin. Gagamit din tayo ng heavy whipping cream. Ito yan. At kailangan natin ng Parmesan cheese, ng butter, sibuyas. Chinop ko lang yan. At maraming bawang. Itong bawang naman ay dinikdik ko lang at hiniwa ko lang ng malilit na peraso. Gagamit din tayo ng parsley na na-chop ko na. Bukod sa mga sangkap na to, kailangan natin ng asin, ng ground black pepper, at ng mantika. Kung handa na kayo, tara, mag-umpisa na tayo. Uunahin muna natin dito sa salmon. Ipe-prepare ko lang ito. Sa pag-prepare ng salmon, maglalagay lang tayo dito ng asin at ng paminta. Kaya ito na yung asin. Ito na yung ating sea salt. Maglalagay lang ako ng sea salt dito sa salmon. At ng paminta. At irarab ko lang ito pagkatapos, ha. So, paglagay natin ng ground black pepper at ng salt, rub lang natin. Kailangan lang natin kasing gawing malasa itong salmon. So, once na marab na natin at ma-distribute yung salt and pepper, iangat ko lang yung salmon para yung ilalim na part magkaroon din ng asin at ng paminta na rin. Yan. Pati na rin yung sides para talaga namang maging malasa. Yan. Once na ma-spread na natin yung salt and pepper dito sa salmon, pabayaan lang natin yan ng 5 minutes. And after 5 minutes, pwede na tayo mag-umpisa magluto. Napakadali lang at mabilis pang lutuin itong ating dish. Kaya ito, mag-umpisa na ako, ha. Nagpainit lang muna ako ng isang pan. At lalagyan ko lang ng mantika. Uumpisahan lang natin sa pagprito dito sa salmon. Ito yung nalagyan na natin ng salt and pepper. Pabayaan lang muna natin na uminit itong mantika. At once na uminit na, ilalagay na natin isa-isa yung salmon dito. So yan, at this point ay uminit na itong mantika. Pwede na natin iprito itong salmon. Diretso ko na lang. Ilalagay ko na isa-isa. Yan. So gagawin lang natin dito yung regular na pagprito. Once na maluto na itong side na nasa ilalim, ibabaliktad ko lang ito. At itutuloy natin ang pagluto dun sa kabilang side naman. Yan, so i-check ko lang muna, ha. Tingnan lang natin kung okay na ba yung isang side. Silipin lang muna natin para malaman. Mukhang okay naman, eh. So yan, ibabaliktad ko lang. Itutuloy lang natin yung pagluto dun sa kabila pang side. Yun, sakto. So, ganyan lang yung kulay na gusto natin. Tama-tama lang yung pagkaka-brown. Lulutuin ko lang yung kabilang side pa. Hindi na natin sosobrahan dahil mamaya lulutuin pa din naman natin itong salmon, eh. Itutuloy ko lang ang pagluto at tatanggalin ko na pagkatapos. So, yan. At this point, tingin ko okay na to. Tanggalin lang muna natin yung salmon. Ilalagay ko lang doon sa plato na pinaglagyan natin kanina. So yan, itatabi ko lang muna to, ha. Pagdating naman dito sa mantika, mukhang medyo marami pa, no?
So ang gagawin ko, babawasan ko lang muna to ng kalahati. Ililipat lang natin dito sa isang maliit na ramekin. Yan, magtitira lang ako ng konting-konting mantika. Kaya konting mantika lang yung tinira ko kasi maglalagay pa tayo ng butter. So ayaw naman natin na masyadong maging oily itong ating niluluto. At speaking of butter, ilagay na natin. Yan, 2 tablespoons ng butter. Pabayaan lang muna nating matunaw. Yan, iangat ko lang ng konti. At i-adjust ko lang yung ating lutuan. Nalagay ko lang sa medium para hindi naman masobrahan. At habang minimelt natin itong butter, since mainit pa itong ating lutuan, pwede na natin ilagay yung bawang agad. Para nang sa ganun, unti-unting naluluto yung bawang habang natutunaw yung butter. May iwasan natin itong masunog kaagad. So yan, lagay ko lang dito. Sisimutin lang natin itong bawang. At susunod na natin yung sibuyas. Kumbaga, pangkaraniwang pag-isa lang yung ating gagawin. Mas maganda na nagbabrown na yung bawang. O nagsa-start na mag-brown yung bawang bago natin ilabas yung sibuyas. Para maging talagang garlicky ang lasa. And at this point yan, nagsa-start na siya mag-brown. Makikita rin niyo na yung butter okay na kapag nag-uumpisa na itong mag-bubbles. Kagaya nito. So, ilagay na natin yung sibuyas. At igigisa ko lang ito hanggang sa lumambot na ng tuluyan. Napakabilis lang talaga na itong lutuin, ano? So, pagkalagay ng sibuyas, hahalu-haluin ko lang. Ito, mapapansin niyo yung bawang, di ba? Kanina may mga bubbles, kaya hindi natin makita. Pero ngayon, ayan. Ngayon, wala na masyadong bubbles, kaya kitang-kita ninyo na nagbabrown na yung bawang. Yan ang magpapasarap dito sa ating niluluto. Ilalagay ko na rin itong ating sun-dried tomato. Yan, igigisa ko lang. Mga 30 seconds lang ng pag-isa, okay na dito. Kadalasan, ang ginagawa ko dyan, maglalagay lang tayo ng broth o ng any form of liquid. Para nang sa ganon, ma-extract natin yung flavor galing sa mga ingredients na to habang kumukulo. And for this recipe, ang gagamitin ko ay tubig lang. Simplihan lang natin. Ito kasing heavy whipping cream, kapag nilagay natin kagad, baka naman ma-overcook siya. Huwag nating tagalan ng pagluto sa cream. Yan. Yung iba sa inyo, kung gustong gumamit ng white wine, pwede rin yan. Tatakpan ko lang muna itong ating lutuan. At pabayaan lang natin itong kumulo. Pagkatapos, hihinaan lang natin yung apoy at itutuloy lang natin ang pagluto ng mga 3 minutes pa. Yan, at makalipas ang 3 minuto, okay na to. Hahaluin ko lang muna. Yan, saktong-sakto lang. Pwede na nating ilagay itong ating heavy whipping cream. Ayusin ko lang muna at idiretso na natin dito. Ito yung magpapa-creamy dito sa ating niluluto. So yan, ang gamit ko ay 1.5 cups. Tatakpan ko lang muna ulit itong ating lutuan, ha? At pabayaan lang natin itong kumulo. At this point ay mapapansin natin na unti-unti nang kumukulo. Since ayaw nga nating pakuluan ng matagal ang gatas o ang cream. Tatanggalin ko na yung takip. Hahaluin ko lang muna to. Na-extract na natin mabuti yung lasa ng bawang, ng sibuyas at ng kamatis o ng sun-dried na tomato. At eto, okay na to. Papabayaan ko lang muna na kumulo in medium heat. I-adjust lang natin yung heat to medium. So yan, ang gagawin ko ay itutuloy ko lang ang pagpapakulo. Naka-medium heat lang tayo ng mga 30 to 40 seconds. At ilalagay na natin yung iba pang mga sangkap maya-maya lang. Alam niyo, gusto ko dito sa dish na to, bukod sa napaka-creamy na at napaka-garlicky, rich pa to at napakalasa. At isa sa mga ingredients na nakakatulong na maging rich at malasa itong ating dish ay ang Parmesan cheese. Ilalagay ko na itong ating grated Parmesan cheese. Simutin natin. Yan, para mas masarap. At hahaluin ko lang muna. Mapapansin niyo na lalo itong lalapot pagkalagay ng cheese.
Ngayon naman, kukunin ko na yung spinach. Sabi ko nga sa inyo kanina mukhang marami lang to. Pero pag nilagay na natin, magliliitan lahat yan. Saktong-sakto lang to. So, ang dami nang nilagay nating spinach, ano? Yan. Tatakpan ko lang muna itong ating lutuan. Pabayaan lang natin hanggang sa mag-shrink na yung spinach para makita ninyo yung sinasabi ko. At yan, napakabilis lang, no? Nag-shrink na kagad itong spinach. O lumiit na bigla. Hahaluin ko lang muna. Nakakagutom na. Sandali, lalagyan na natin yung salmon. Para naman kumapit na yung lasa ng salmon dito sa ating creamy sauce na garlicky pa. So, ikot-ikutin ko lang. Halu-haluin natin. At pabayaan lang muna nating maluto ito, no? Takpan lang natin uli. Yan, itutuloy ko lang ang pagluto ng 2 minutes pa. And after 2 minutes, maglalagay lang ako ng extra pa na ground black pepper. Hindi na ako maglalagay ng asin dahil naglagay na tayo kanina ng Parmesan cheese. Ayan, medyo maalap na yon. Baka ma-over kasi dahil naasin na rin natin kanina yung isda, di ba? Yan, konting ground black pepper lang. Okay na to. Lalagyan lang natin ng chopped na parsley sa ibabaw bago natin i-serve. Yan, optional ingredient lang itong parsley. Kung wala kayong available, okay lang. O yan, pwede natin itong iulam sa kanin o pwede rin itong kainin ng ganito lang. Panalong-panalo, di ba? Kaya sana, subukan nyo itong ating recipe. Ito na ang ating creamy na mabawang na Tuscan Salmon. Tara na, kain na tayo! Tara, shoutout muna tayo. Hello sa'yo, Sheila Jimenez. Elsan Malio, hello rin sa'yo. Kay Jason Saison. Kay Evangeline Casero. Hi rin Victorina Galieto. Rally June Ausente, hello sa'yo. Mindamora Galon. Christine Jerwin Bascogin at kay Lema Simon o Lema Simon. Hi rin Catchy_Ses27. Simple Shanghai, hello sa'yo, at kay Rose Flores. Hello, Engineer Roy Concepcion. At kay Rhea Hasil. Hi rin sa'yo, Mayan at Ziton. Kay Tabs Tupas, hello sa'yo ulit. At kay Edna Egilion o Egulion. Hello rin po sa inyo, ako si Haz at kay Lutong Bahay with Love. Hi rin sa'yo, The Trainer_27. Kay Noy Kitchenero at kay Shereen Smith. Hello, Fe Atay. Kay Jemeline Palomo. Hello rin sa'yo, Icern Front. Nagre-request siya ng sizzling na malasoge or ng loglog kinalas. O sige, subukan natin gawin yun in the future videos. Hello rin sa'yo, La Vita Di Zara. At kay Paul Benedict and Kate Venice Vescara. Hello sa'yo, Sherla Branmawan. Mike Viajeros kay Mrs. B. Hi rin sa'yo, Ana Lea Broma na taga Paranaque. So, hello sa'yo. At sabi rin ni Chris na pa-shoutout po ako. Lagi ko pong sinusubaybayan ang bawat vlogs ninyo. Salamat po. So, hello ulit sa'yo, Chris Nabio or Nabio. Hi din, Monica Bagulor from Malaysia. Kay Alsha Amat, kay Roselyn Tenedero. Sabi niya, first time ko pong magluto ng sinigang na bangus. Thanks, chef. Eto naman, galing kay Honey Lemon. Meron siyang tanong. Sabi niya, dun sa ating pinakbet Tagalog version, ha? So, hindi yung Ilocano, yung Tagalog version ng pinakbet natin. Bakit may ginger? Hindi pa ako nakakatikim ng pinakbet ng may ginger. Alam mo, Honey Lemon, ang bawat recipe depende sa nagluluto. Para sa akin, mas gusto ko na may luya itong ating pinakbet Tagalog. So, nasa sa inyo kung gusto niyo lagyan ng luya o wala. Kung talagang hindi kayo sanay na gumamit ng luya sa pinakbet, okay lang yan. Kayo din naman ang kakain, di ba? Yung sa akin, suggestion lang naman. Ayun. Hello rin sa'yo, Herman Oliveros. At kay Jaylene's Playground. Ito, may pahabol pa tayo ha. Merong tanong si Miss Beth Roberts sa ating bopis na manok recipe. Sabi niya, Vanjo, pwede rin ba siyang lagyan ng chicken liver? And if yes, paano? Thank you in advance.
At may pahabol pa rin siya. Sabi niya, oops, sinagot mo na pala sa end ng video, TY. So kung ano man yung sagot na yon, which is ang sagot syempre pwede, edi subukan lang natin lagyan ng chicken liver ang ating chicken bopis. Yan. Maraming salamat sa inyong lahat na laging nagko-comment at nagsusubaybay sa ating mga videos. At sa mga nanonood ng video na to ngayon, maraming salamat sa inyong lahat. Sana huwag kayong magsawa ha. O paano, magkita-kita tayo ulit sa ating susunod pang video ha. Hanggang sa muli.